Welcome back to my channel. So for today's video is another purchase sliding invitation na naman na ipapakita ko sa inyo, and this time ang motif natin ay peach. So gusto ko muna mag-thank you kay Mom from Albay for trusting me at sa akin sila nagpagawa ng kanilang invitation layouts. So again, thank you so much. So ang motif natin ngayon ay peach at isa din ito sa pinakagusto or laging pinapagawa sa akin ng mga clients ko. So meron na akong ganitong layout na ginawa or ganitong color motif na ginawa, kaya madali ko na lang na ginawa itong kanilang layout. So, ayan, ipapakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong kanilang sliding invitation layouts na may motif na peach.
So ayun, ipakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong kanilang sliding invitation layouts na may motif na peach. So kung gusto ninyo ng ganitong color motif para sa inyong sliding invitation layouts, pwede ninyo na i-purchase ito sa akin. Mag-message lang kayo sa aking email, nandyan sa description box, or pwede din sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. So ayun, thank you so much again ma'am from Albay for trusting me at sa akin kayo nagpagawa ng inyong invitation layout. So kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawa natin yun ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa the next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!